Masaya naman na at narito tayong lahat sa mga kabataan, sa tikabsat ko, sa Sirib. Sirib, totoo ba? At andito tayong lahat. At mahirap sabihin na ganito kami noon. Noon talaga sikat eh. Sinasabi ko pa nga kay June, sabi niya, Ma'am, anong oras ka darating? Sabi ko, darating ako dapat pagbungad ng araw. Yan ang style namin ngayon. Bababa ako sa helicopter. Eh, anak ng pating, wala ng helicopter. Nakuha na ng PCGG, di ba? Kaya wala na, hindi na madrama. Sabi ni June, o sige, alas 11 na lang. Alas 11 ng gabi. Sabi ko, mahirap na yung alas 11 na gabi. Masakit na yung mga tuhod ni Perry at ni Caroline yan. Baka lobat na yung mga kasamahan ko. Kaya eto, tanghaling tapat, natapos ang siesta ng mga lolo natin, andito tayo sabay-sabay. Eto nga, this is what has happened na ganito kami noon at ganyan din ako noon. Nasa rurok ng tagumpay, tigib ng pangarap at higit sa lahat ng kapangyarihan. Lahat nasa amin noon. Napakatigas ng aking pamilya. Tatay ko, Pangulo, ng higit 20 anyos. Nanay ko, First Lady, na sikat hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Lahat kami pinag-aral sa pinakamagagandang eskwelahan at tunay nga na ang titigas namin. Sikat na sikat. Ngunit ayan na-EDSA na po. Wala naman siguro sa inyo na dadapa sa ganong klaseng malas at kakaibang kabenggahan. Eto na nga. Ang sabi sa Ilocano, may salita, sarita Ilocano, na lagi natin naririnig, didigra, na uuso yan sa Post-Yolanda. Tunay nga na nagkaroon ng pangkalahatang didigra, matapos hindi lamang ng isang EDSA, kundi dalawa pa. Sa bilang ko, 3 yun. Di ba, Alain? Sama tayo, wala tayong kinain, kundi munggo at sandwich na panis. So, 3 EDSA na sa buhay ko, kaya tiisin na lang natin, nawala na sa lahat. Ang aming pamilya, nagkawatak-watak, yung tatay ko, nawalay na, at nawala na rin yung mga sinasabing kayamanan, tinanggal na rin yung mga titulo, dito na lang ako sa Ilocos pasikap, at wala na rin, kinuha na rin ng PCG yung mga kung ano-anong helicopter at iba pa. Kaya ayos lang ang makikita natin sa pagkawalay ng lahat na yan, eh narito pa rin tayo. Yun ang maimportante. Nakuha na nila lahat, pero hindi naman mapapawi ang pangarap. Hindi naman maaring patayin ang bawat isa sa amin. Kasi ang titibay, panggugulang ng mga yan. Mabilis pa tumakbo. Kaya, eto nga, patayin ang bagong lipunan, mabubuhay at mabubuhay pa rin. Anong sinabi ng zombie? Walang kamatayan yung patay na. Ang Democratic Revolution at ang Revolution from the Center, tunay na tunay, babalik at babalik. At hanggat hindi nagbabago ang ating kalooban, walang magbabago sa ating kaligiran. Ganyan ang katotohanan. Naniniwala ako pag yung puso at diwa ay nandyan, matibay, matindi, at naninindigan, walang hindi pwedeng baguhin sa kapaligiran, sa lipunan, sa pamahalaan, at sa lahat ng ating ginagawa. Ang gusto nila ay sirain ang dalisay at wagas na mithiin ng mga kabataan. Subalit ang mithiin ay hindi nabibili, hindi namamatay. Hindi masusupil ang pangarap ng bawat isa. Yan ang aking nakita. Sabi nga, pasamak ti mandidigra kada tayo. Mandidigra sa Ilocano, ibig rin sabihin, yung sobrang pagbuting. Ngem ti kaado didigra, imangbay ti ko, jakon agbuteng, haantay agbuteng. Kaya natin lahat yan.
may gamit, may ani rin, kahit kakapraso ang didigra. Alam natin yan sa dami ng bagyo na dumadaan sa palayan ng Ilocos Norte. Na sa bawat didigra, meron pa rin napupulot, meron pa rin nakukuha, may mga butil pa rin na itatanim para sa kinabukasan. Ito pala ang katotohanan na ang kalooban mo lamang, ang katibayan ng diwa, at ang tapang at paninindigan mo ay natitira pa rin sa anumang mangyayari. Yan ang problema nila ngayon. Wala na tayong takot. Wala na tayong kinatatakutan. Higit sa lahat, tumibay pa ang pagsasama at pagkakaisa. Ito na ang simula ng sirip. Walang takot, walang urungan, at punong-puno ng pangarap at paninindigan. Ito ang ating kailangan gawin at marami pa tayong kailangan baguhin sa sistemang hindi nagbibigay dulot ng pagkakataon sa nakararami. Sa napakaraming mahihirap pa rin dito sa Ilocos Norte, higit sa lahat sa ibang sulok ng ating kapulungan. Ang ating hamon ay ano ang ating gagawin bilang mga estudyante, bilang mga magsasaka, mga manalon, mangalap, mga teachers, mga trainers, paano tayo magbabago at magdudulot ng pagbabago sa ating lipunan. That's what we need to do today, and I'm certain that time and again, inulit-ulit, let this nation be great again. Let the Ilocano nation be great again. At paano mangyayari yon? Sigurado, paulit-ulit na, si Perry pa. This nation can be great again. Isang batang-bata na presidente, pinakabatang presidente nagsabi nito, noong 1965. Bagets na bagets pa lang yung tatang ko, at ito yung kanyang unang inaugural, na nung panahon na yon, sinasabi na hindi daw niya kaya. Kasi taga-Ilocos lang siya. At napakabata pa niya. Parang kayo. Nasabi nila, pagbaba sa bundok, wala yan. Pasirig-sirig lang yan. Pero ang totoo, this nation can be great again, he said. I have said over and over, it is my article of faith, and divine providence has willed, you and I shall now translate this faith into deed. I have repeatedly told you, each generation must write its own history. Our forebears have written theirs. With fortitude and excellence, let us now write ours. We must renew the vision of greatness for our country. A vision of people rising above the routine to face formidable challenges and overcome them. It means the rigorous pursuit of excellence. A government that acts as a guardian of the law's majesty, the source of justice to the weak, solace to the underprivileged, a ready friend and protector to the common man, and a sensitive instrument of his advancement and not captivity. This vision rejects forever and discards the inertia of centuries. It is a vision of jungles opening up to the farmer's plow and the wilderness claimed for agriculture and the support of human life. Mountains yielding their boundless treasure, rows of factories turning harvest of our fields into 1,000 products. It is the transformation of the Philippines, of Ilocos Norte, into a hub of progress, of trade and commerce in Southeast Asia. It is our people, the Ilocano people, bravely determining our own future. For to make the future is the supreme act of freedom. This is a vision that all of you share for our country's future. A vision which can and should engage the energies of the best and the brightest of our nation. A vision that touches the deeper layers of national vitality and energy. We must awake the hero in every man. We must harness the wills and hearts of our people and find the secret chords that ordinary men
turn into heroes, mediocre fighters into champions. Not one hero do I ask from you, but many, nay all. I ask all of you to be heroes of our nation. Offering all our efforts to our Creator, let us drive ourselves to be great again. This is your dream and mine. By your choice, you have committed yourselves to it. Come then, let us march together towards that dream of greatness. Agbyag Pisiris! Agbyag Ilocos Norte! Just tell me na, kada kayo amin. So ayun guys, I hope you like that video and please like, comment, and share kung nagustuhan nyo po yung video ng mga ganyan. And subscribe na rin sa Apong Glens channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and click that notification bell para sa mga ganitong updates. So once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glen Rappen, English, Ilocano, Aglalaok. Yo, peace out. Bye-bye. Yoo-hoo. Bye.